Nay, kung bag mo diha, like. Baka nga nagtuwag suka. Tuwag suka ba? Nay, bag diha ba? Lakaw. Daghan. Yun. Na dito. Wa pa din mo nang lakaw. Uy, na dito sa gawa, na diha kita ano, kinsa na sila Ben. Ang marmar na, pang kuhanin yung suka. Labog la po. Oh, bantay ba na kay labog ba na ng bas ini kuhan. Wala day na da. Oh. Pasok na mo suka. Nakita na tas. Ganina ra pagbuntag sa cellphone. mo. Ganina ra paglapag sa cellphone. Abang mo surbay. Kain sila. Ilod to may. So kung meron pa. Kuya wawa man na nindot may. Nga tangtang magyapon no. Di ba matanggal ang katos mo. Dami langaw. Wala Nagsasaya kay kanila ang dyan ay. shout out. Kasi may kandila. One viewers. Kuha sila nga. Ay, darang kandila dito. Biboy TV, shout out sa'yo. Sangkay. Siguro ni Marmar. Marlaw, kandila ra marlaw. Kamusta, mister? Pangkuan na naslangaw ng kandila. Marlaw, kandila ra marlaw. Kamusta, mister? Trending ko ng boses ni Migam. Hindi mo Migam ah. Yang mon. Diba? Wala ko na kasi bawsi. Nasa atal, nasan ko ninyo doon. Taga Bukid. Guwabo in the morning, shout out sa'yo, Biboy TV. Doon may harap ko. Saan? Duruan. Wala mang patungan yun. Ito, para makita kayo. Ay, dito. Sinanay na lang nakatanda. Ang idya nang gikaong gabi eh. Hindi medyo kaong dito sa linyahan si Riley. Adi sir matog. Oh, kundi dudong. Mata matog sa ganina. Tama. Isang so, ito yung mata. Sige, nanay, nanay. Sige na, buntag sa doon pag ganay. Mama, nanay. Mama, nanay. Kaya ang signal dito, Linaw. Yan, Kailan ba yan? para sa langaw. Sumpa daw. Sumpa. Shout out sa 2 viewers. So ni namang itchi. Ito, pasuin natin ni Ching. Ito. Hindi tayo, bilat. Para wala itchi, pasuin. Ah. Naan, kita ang kandila. Wala nakapansis. Dah. Sukun pala pinatiyang. Asam na. Animals. Ayun oh, ginamit ni Papa yung cellphone mo. Animals? Animal. Animals? Nagpapa, animals. Wala na mga animals. Umalis na. Ano yung mga animal? Kaya mo ba mga doan, dandan. Animal. Mga whale man. Ang beer. Beer. Pagkamay pa ni Ryan kay Baby Bear. Ano ba ngayon, babies? Fearless. Wait. O ba siya, gikuha na itong road si Rian na yung bukang sa katot. Pero mo ibalik ka na niya. Pero mo ito na niya. Eh, iya mo gusto. Yan. Daming halaman si nanay. Yan. Tingnan nyo mga kawaray. Yan. Oh. Kita nyo ba? Ganda. Daming halaman oh. Di, akin na nga yung kaso yun. Huh? Isa lang. Shout out sa 5 viewers.
Pag talagang naatake ng ano, sumpong, matik na yan. Binabog na itong hiniluan des kuan nga po eh. Binabog na. Ang gatong hiniluan sa mga Kalabog ng isda. Labog lang eh. Dapat isang rabog. Markunin mo nga yung ano ko, Mar. Cellphone. Dali na, day. Sa gaanan. Hindi nangitag animal. Nangit ng layat ng mga animal. Asa na sigod mo? Uli. Oo, magkaroon lang suwag bahay. Hindi mo makatog. Tatog-tog ko na. Sige. Ay, makatog ba? Saan punta na naman ng papa mo? Si Karen. Alam mo. Pwede ko siya. Bakit ang dami ka magkagat ng lamok? Wala naman ang lamok kanina. Ay, ayaw di ay Mar. I-charge dahil na Mar. Lubat na. Nanimiga mo akong charger. Dami arte mo. Dami arte. Oh, meron ka, meron ka. Meron ka. Pero mo nga muna tuloy. Ha? Cellphone niya. Iyak. Saan ba cellphone mo? Hindi ko nga na-charge sa gabi. Gamit nga ako eh. Pag gumamit pa naman yan, hindi pa na. Cellphone ni Ate Pim mo na dyan? Na-charge ko nga. Cellphone mo. Pag di ka nagpalit ng damit mo, ang dumi-dumi na naman. No? Cellphone mo. Para cellphone ni Nanay Mar. Basta ko lang mo cellphone ay. Tartal. Hindi rin sila pwede magnegosyo pag gano'n lagi si Rona. Hindi pwede, oy. Wala Visit mo pa. na. Visit yung lagi nag-aaway sila. Sa negosyo, ano. Hindi mo na. Ay, ka nang ibuhat na. Ayan, mga visit na. Galing-galing ni Bilas malig-discarte sa mga anak nila. Ay, sus, kaya, hay ba? Maadyo mo discount. Kung pag-uusapang pera lang, ang bilis sa kanya. Dali lang makaayos. Pumunta na si Megan kung abli ang kuan. Pero buang lagi ng dali ha. Labas naman dito si Waray. Like ko lang.